Dinala ng provincial government ng Pangasinan ang Abig Pangasinan Caravan at Abig Laman at Barangay o Mini Kalusugan Caravan sa bayan ng Lingayen sa parehong araw. Pinangunahan ito ni Governor Amado Pogi I. Espino III, hatid ng Abig Pangasinan Caravan ang Kabuhayan Palengke Caravan, Kalinisan Caravan at karagdagang pangkabuhayan o cash for work. Bukod sa mga ito, nagpamahagi din ng mga fruit-bearing trees and vegetable seedlings, tilapia fingerlings, gill nets, food processing kit, water pump at knapsack sprayer. Naroon din ang Livelihood Assistance Program at tulong sa pagsasanay at paghanap ng trabaho. Ang layunin ng nasabing programa ay upang matulungan ang mga kababayan nating Pangasinense na naapektuhan ng COVID-19. Ito pong programang ito ay para po sa inyong lahat. Dagdag po sa ating kita, mga low-kami fishing. Papakain po natin sa ating mga pasyente po sa ating mga ospital. Iray machinery, siwadyanatan, tulong po sa agrikultura, iray seedlings para dagdag po kita, may kakainin po at may environment na may sakay, may kalinisan caravan. Bibilihin po namin, sabi nga po ni Board Member Jerome in Tapkulay SK, 20 pesos per kilo, plastic po na tuyok. Wala na po kayong plastic sa barangay, malinis na, may grocery pa po kayo na iuwi. Naroon din sina Board Member Nikki Boy Reyes, Board Member Jerome V. Espino, Lingayen Mayor Leopoldo Batawil, Lingayen Sangguniang Bayan members, mga ilang provincial department heads at municipal heads. Sa numero 1, yan pag yung gawaan, mansyan siya tayon mabiskag tang mabilay. Ang gadaga na sumpalya ya pandemya. Sa kwarta, sa trabaho, narumog, pero sa bilay no anamputla agtilan ipawil. Andito po, kasama po natin ang ating butihing governor, ang Abig, nadala po ang Abig Pangasinan, 8 programa po ng probinsya, ang dala po ng buong puwersa po ng Kapitolyo para po magbigay serbisyo dito po sa bayan po ng Lingayen. Thank you for bringing this flagship project of our provincial government. We are very happy. We are very lucky. As the capital town of this great province of Pangasinan, we can never ask for more. Blessings are coming every now and then, and we are very, very blessed and very happy for all these blessings that come from the Lord up above through you. Samantala, hatid naman ng Abig Laman at Barangay o Mini Kalusugan Caravan ang libreng konsultasyon, medical at beauty services, pagbibigay ng libreng gamot at bitamina. Naroon din ang libreng ECG, X-ray at laboratory services. Ang provincial government naman ay patuloy pa rin ang pagpapaalala na mag-ingat at sumunod sa mga alituntunin laban COVID-19. Anos ng disiplina, pagkakaisa, yan po ang solusyon para po mairaos po natin itong pandemyang ito habang hindi pa po tapos. Liza Ivana Ferrer para sa Capital News TV.